Good morning mga tropa. Kami po ay papunta ng Baguio ngayon. So we will go to Charity ng Baguio. In-invite po ang Honda Click Nation Pangasinan ng Baguio team. So yun, pupunta kami Baguio ngayon. Bakit kami, pero ako hanggang ano lang ako 7-11 sa Crystal Cave, Marcos Highway lang ako mga tropa. Alright, so yun, mabakan nyo kami ulit sa aming paglalakbay. Magandang umaga sa inyong lahat mga tropa. Ride safe po tayong lahat ha. Tapos huwag yung kakalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking YouTube channel mga tropa. I love you all mga tropa. Ayan mga tropa, nandito kami sa Rosario, La Union, sa may 7-Eleven. Yun, kakape sila, kape kami muna kape. Kakape muna kami mga tropa. Tapos akit na kami maya maya. Punta na kami ng Baguio, pero hanggang ano lang, Crystal Cave. Tropa. Ay si tatay, hello. Oh, nalara. Au. Buhay ng riders. Yan. Yan mga kasama natin. Packet Baguio. Ilan tayo lahat? 16 motorcycle kami mga tropa. 16 tapos may Honda Click Nation Pangasinan. Yan. tirahin yung ano ha. Yan. I love you. Yun. Ano daw? I love you. Sana all. With Chucky. Ala, hindi nag-enjoy ng North kami oh. Hindi siya nakasama sa akin. Nauna sila. Nakipag-radan. Oh, let's G. Let's G. Tara. Okay na? Okay. Gina, Jo. Okay na tayo? Gina. Okay, Gina kami. Tara. Bakit na kami mga tropa? Pumunta na kami ng Baguio. Pero hindi ako tutuloy. Tanghali na ako.
Gago! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So yun mga tropa, nandito kami kayo sa Baguio. Picture taking kami, video taking, ganun. Para sa mga dire-diretso ng biyahe namin mga tropa. Yan. On the Click Nation, Pangasinan. Yun, balik natin mga tropa, balik natin. Yan ang ganda ng viewing dito. Yan, okay. Picture. Sulit ba biyahe natin? Sulit? Ha? Sulit? Sulit! Yan na lang kayo, ano. Tagal natin din nagbagyo, no? Pero ano, may Ayun, no? Hirap ako, naka-open pipe, visit. Hirap ba, tropa? Hirap, mabigat kasi yung bola ko. Oo. Green Valley. Green Valley. Oh, mayroon doon sa may ano, sa may Total Shell ata yun. Yung gwapo kong tropa, oh. Ayan, oh. Nakunan ka. Let's go. Gear up kami. Akit na kami mga tropa. Tara. Go. Move na kami, move na. Ganda ng viewing ngayon. Ang ganda ng viewing sa Baguio. Dito kami sa Baguio. Sarap dito. Ang lamig na mga tropa. Ang lamig na po. Dito pala kami sa may Marcos Highway. Oh, dito na tayo ngayon sa Tunnel Marcos Highway. Woohoo! Hello, Baguio! Bridge! Nandito kami ngayon sa bridge. Wow! Ito na yung hanging bridge na napakasarap. Hanging bridge mo? Ako mo, karandi!
Morning, sir. Charity po kami. Sa Dagupan po. Ayun, nandito na kami ngayon sa Baguio, mga tropa. Nandito na kami ngayon sa Presto Cave. Kami hanggang dito na lang. Nandito na lamang ako. 7-Eleven. Ayun, hanggang dito na lang ako, mga tropa. Ingat kayo, ingat kayo. Oh, hanggang dito na lang ako. Nakapasok pa yung Baguio. Maganda naman dito sa Dagupan. Malamig na ba? Hanggang dito na lang ako, hanggang dito na lang. Hindi na ako sasama. Hindi, may trabaho pa ako. Rapating ko ng pababa. Papala din ako. So yun, mga tropa, hanggang dito na lang ako. Inatid ko lang yung mga tropa natin dito sa Baguio. Pababa na rin ako. Gawa ng may trabaho pa tayo. So yun, kita-kits po tayo mamaya, mga tropa. Palikan ko kayo. Yun, good morning, mga tropa. Pababa na po ako. Hinatid ko lang po yung mga aking sa member sa Baguio. Yun, pababa na rin ako. Ganda ng view oh. Gawa ng may trabaho pa yun. A few moments later. Yun, magandang hapon, mga kagiker, mga tropa. Yun, nandito na tayo sa Baguio ulit. Bumalik tayo, nabutan tayo ng ulan. Lakas ng ulan, mga tropa. Lalo na dun sa Pugo. Yan Pag Pag. Yan. Dito na ako ngayon sa Marcos Highway, mga tropa. Yan, paket ulit ako. Susundin ko yung mga tropa ko dun. Nakakatakot pala dito sa gusto ko. Tara na ulit. Akay na tayo, mga tropa. Ingat sa akin. Solo ko. Mag-isa ko. Wala akong kasama. Ayan ang mapag ko. Pag. The viewing tayo, tropa. Ayan, viewing tayo, Baguio. Namiss ko lang tong Baguio na to. Dati mong araw-araw pinupuntahan ngayon, minsan sa isang taon. Tagal. Pero kailan mga nakarang buwan galing ako dito night market. Yun. Tapos yung pangalawa ulit sa taon na to ako umakyat dito sa Baguio. Daan lang tayo, tropa. Madulas ang daan. Pero ito, okay ito. Ang lamig lang ang lamig ng patak ng ulan dito. Parang alam niyo yung parang dumadapong yelo. Nagbabagang yelo.
Sana ko yellow. Marry that girl. Marry you, marry you. Lapit na ako. I'm coming. I'm coming, my friend. Tandaan ako, dulas yung daan eh. Kahit anong kapit ng gulong mo, kung ang kalaban mo yung dulas, wala rin. May mga landslide ako nadaan kanina, hindi ko nakunan gawa ng ano, hindi naka waterproof resistant yung ano, yung housing ko. Yung basta yung housing ng ano, yung GoPro hindi ko nadala. Iba yung nadala ko, yung open housing casing, basta yun na yun, parehas din yun. Pero nilalamig na ako ha. Sana all. Uy, butas. Yun! Magandang hapon mga kaibigan, mga tropa. Ayan, pababa na po kami. Yun, pababa na po kami mga tropa. Ano, mapag masyado? Ay, ano, sakto lang pala. Pababa na po kami ng Baguio. Galing kami ng Baguio. Oh, sobrang mapagod. Nag-i-smoke. Smoke, oh. Vape. Parang vape lang, oh.